Maling daan ang babaw. Mali ang daan. Tinatawanan tayo ng mga ibon. Mga tanga! Walang daan dyan! Tundol na tayo na yun, oh. Sundol na yun eh. Lakad-lakad lang, mababaw. Tingnan nyo ang Tundol Beach. Balik tayo, balik. Masyado mababaw. Diyan na lang tayo. Tundol. Nandito kami sa gitna pero ang babaw. Da! Ang linaw! Woo! Anong ginagawa mo? Huwag ka magbad! Nantipara dyan! Tundol White Sand. Linaw. Grabe. Little Boracay.